lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Niall. My husband and I have been together for 16 years. May dalawa kaming anak and I just thought na tatanda kaming magkasama. But then, nagkahiwalay kami for some reason. Hindi niya maintindihan na may trabaho ako at siya wala. Pinalis niya ako ng bahay at umalis naman ako. Last year, I met this guy. His name is Jay. Never akong nag-entertain ng mga nanliligaw sa akin kasi may asawa nga ako. Pero ewan ko ba, lagi ko pa rin nire-replyan ang mga message ni Jay hanggang sa maging kami na nga. May asawa na si Jay at 2 anak. Parang tinanggap ko na isa akong mistress. Masakit pakinggan pero sabi ko noon sa sarili ko, nagmahal lang naman ako. Nagmahal ako sa maling pagkakataon. Never ako nagtanong kay Jay about his family. Komplikado man ang sitwasyon namin, I feel very secure pagkasama ko siya. Ramdam kong mahal niya ako at mahal ko rin siya. Hanggang sa dumating yung point na nahuli na kami ng asawa niya. Nabasa ng asawa ni Jay ang mga text message namin sa isa't isa. Ugali ni Jay na mag-message sa akin kahit nasa kanila na siya. Never niyang pinaramdam sa akin na number 2 lang ako. Gumagawa siya lagi ng paraan para makapag-usap kami. Nang mabuking na ang relasyon namin, never kong sinagot o nireplyan ng asawa niya kasi alam ko naman na tama siya. Nangako si Jay sa akin na in time, magsasama na daw kaming 2. Yun yung isa sa mga sinabi ni Jay na pinangahawakan ko. But lately I realized na may mali. Sobrang mali. Nakokonsensya na din ako dahil napabilang na ako sa ilang mga babaeng naninira ng pamilya. Mahal ko si Jay. Sobrang mahal ko siya. Para kaming bumabalik sa pagka-teenager pag magkasama kaming 2. Pero mali. Mali talaga. Sabi ng isip ko, itigil ko na. Pero sabi ng puso ko, laban lang. Hanggang ngayon pareho kaming lumalaban. Pero ang tanong, hanggang kailan? Alam ko yung tama pero mas pinipili kong gawin ang mali. Hanggang ngayon, kami pa rin ni Jay. Masaya na rin kami kahit hindi kami nagkikita. Paulit-ulit kong sinasabi, nagmahal lang naman ako pero sa maling pagkakataon. Pero sa huli, ay umaasa pa rin ako na maitatama ko ang mali. Ako po si Niall, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
open-ended. So, hindi pa ano. So sila pa din ni Jay. Oo nga. Ano pa? Hindi ka pa magde-decide. Hindi hindi siya makadecide eh. Gusto mo ba sabihin na namin sa'yo kung anong dapat mong gawin? Gusto niyo ba nga sabihin namin Ano kung yung ano yung masakit nangyayari mo? sa kabit? Ano, yung masakit o yung hindi? Ano ba, alam niyo ba kung ano yung nangyari sa mga kakilala namin ganyan din? Oo. Kung hindi nyo pa po napapanood, magpa-flash kami maya-maya lamang ng mga videos ng mga kabit na kinaladkad sa kalsada. Na hinubaran ng mga Oo. tunay na asawa? Correct. Mga kabit na pinagtinginan at ikinalat sa social media. Alam naman po natin ang social media is A powerful tool. at saka it's ravage. The internet is Spell ravage. ravage. Yun yung spelling nun. Ravage and Nakakatakot. savage, 'di ba? Correct. Napaka masakit magsalita ang mga tao sa social media. Palibhasa, hindi nila alam yung kwento mo. Palibhasa, hindi nila alam yung tunay na nararamdaman mo. Palibhasa, perpekto kasi silang lahat. Yan, 'di ba? Kaya nga ang isa sa mga favorite na biblical verse ko ngayon ay ano na nga yun? Favorite pa rin din memorize. Nakakainis. Ito Sarah pa mo. Kaya nga, di ba? Ang favorite biblical verse ko ngayon ay ano na nga yun? Pambihira. May pa-favorite ka pang nalalaman dyan, ha? Huwag ka nga. Huwag ka nga, Nicole, hindi bagay. Kilala kita. Huwag ka nagpapanggap. Ano na ba tayo napunta doon? Ayan tuloy, nawala ako sa concentration ko. Kainis ka. Huwag kang kunyari malabing nararaman. Nararaman tuloy. Diba? Hindi, Nalalaman. So, bakit kami napunta doon? Diba? So, the internet is savage. The internet is ravage. The internet is garbage. The internet is cabbage. And all the rhyming words in the dictionary is in the internet, guys. Kung hindi nyo alam, ngayon, alam nyo na. So, And now, here comes your favorite yeah. biblical Biblical verse. Okay. Ano na nga yun? Hindi. Bago tayo bumalik dun sa biblical verse. So, kaya kami napunta dito is that, gusto mo ba na matulad ka dun sa mga, yun nga, nakita namin sa internet, na kinalad ka, ganyan. May hinulog nga sa escalator eh. May hinulog sa escalator, may Oo. hinulog sa kanal, may isa hinulog sa umaandar na MRT. Well, hindi ko sure. Gusto mo bang mapasama sa kanila? Yan. Oh, yan, tingnan mo. Tingnan mo yan. Yung sabunutan ka na sa loob ng mall. Oh. Sandali lang, boy, pindot, sure ka ba? Baka naman may utang lang naman tong babaeng to, hindi binayaran, kaya kinaladkad sa mall. Pero kasi, may utang, paano kung may utang lang yan? Ginanyan, diba? Inilang paso sa sahig, oh. Sure na daw, diba? Ano yan? So, I'm sure sa ilalim ng video na ito na fina-flash natin on screen, I'm sure that there are a lot of comments kasi nga the internet is savage, ravage, garbage, and cabbage. Diba? Sure tayo na maglalabasan na lahat ng mga perpekto sa internet. Alam mo yon. So ikaw, kabisyo kong ate girl, pwedeng mabasa mo yan, pwedeng hindi, diba? At masakit kapag ka nakabasa ka ng ano. So wag mong basahin. Wag mong basahin yung mga ng mga nakasulat dyan. Pero in the first place, 'di ba? Hindi din naman natin alam kung anong kwento nitong babaeng kinaladkad. 'Di ba? Kaya lang malay mo gumagawa lang sila ng content. Mag-shoot pala sila, pwede diba? din, 'di ba? Pwedeng ganun ang eksena. Grabe, sakit nun, no? Oo, Ang 'di ba? dami. Nakita ko nga yung mga buhok nagkalat sa floor eh. Oo nga eh. Oy. 2 kilo po ng buhok ang natanggal. 'Di ba? Yun yung ano. So, kaya lang namin nabanggit yan is because alam mo naman kung anong patutunguhan. Yung Tama. relasyon yung dalawa ni Jay ay parang para kayong nasa loob ng isang sasakyan na walang gas. 'Di ba? Walang patutunguhan. Tama. Yung meron kayo
yun yung relationship niyo. You have a relationship sa loob, para kayo nasa loob ng sasakyan. Meron kayo relasyon, di ba? Oo. Masaya kayo kamo. Para kayong mga teenager pag magkasama kayo. Correct. Pero walang gas yung sasakyan nyo. So, walang, paano? so walang direction, walang Hindi patutunguhan. masaya. Forever kayo nakapark. Parang tanga. Nagkotse ka pa, di ba? Nagkotse ka pa, nagrelasyon ka pa. Tama. Di ba? Yun lang yun. Ang relasyon nyo ay parang bagoong. Yan, Oo, mabaho. Pero pilit na naaamoy. Oo. Diba nahanap yan eh? Kahit na pagtakpan, di ba? Kahit Yun, di ba magtago totoo? kayo ng magtago, Diba? Ang umaalingasaw at diba? umaalingasaw Ganun yan. tayo kapag ka nakakaamoy tayo ng bagoong. Ito, tingnan mo, yan ang papanood yun. Sa naman motel to? yan, sa motel nagkahulihan. Totoo ba yan? Oo. Viral yan, sa Ay, motel na huli. Alam ko kung sa nako. motel yan eh. Yan, sa may san yan, partner. Oh, mura lang yan, 3.99 na, 3 hours. So doon nagkahulihan. Tingnan mo yan. isipin mo ang yun. ano po mga kabisyo, ang nakakalurkey ngayon, hindi katulad nung araw na kapag kami mga ganyang iskandalo, kayo lang yung nakakaalam. Ngayon na pwedeng malaman na siya ng buong mundo. O, 'di ba? Yun yung masaklap. Ang problema kasi sa iyo, ate girl, alam mo na kasi yung mali. Yes, yes. You alam are mo- aware. Oo. Actually, maganda naman yan na aware ka. Maganda naman yan na aware ka kasi meron pa rin parte ng puso mo, 'di ba, na nagsasabing mali talaga itong ginagawa ko at hanggang kailan. 'Di ba? Correct. Basta lagi mo tatandaan para kayong in a relationship ninyo sa loob na nasasakyan na walang gas. 'Di ba? 'Di ba? Wala talagang direction. It will not get you anywhere. Unless of course, yung si Jay talagang 'di ba? Yung pinapangako niya ngayon. Kaya lang kasi kung halimbawang nangangako si Jay ng ganyan, hanggang kailan ka maghihintay? Baka mamaya niyan, 'di ba? Ilang taong ka na, natuyot ka na, Tama. yung mga pagkakataon na sana hindi ka patuyot at nakakuha ka ng iba, 'di ba? Yung ganun Wala ba? na, wala na. Sa eksena, malay mo, may nag-aagusto naman talaga sa iyo sa paligid. Di ba? O, pinagmamasdan ka na, kaya lang hindi sila makapasok sa buhay mo. Kasi Correct. nga, in a relationship ka. Oo, di ba? Sa maling tao pa. Correct. Wala lang. Kasi alam mo naman na mali eh. Alam mo yun. Oo, sobrang aware nga siya nasabi Ulit-ulit niya. ka nga eh. Oo. Alam kong mali. Sabi ng Oo. puisip ko, tama na. Pero sabi ng puso ko, laban lang. Alam ko sa sarili ko na naninira ako ng pamilya. Oo, alam ko naman na pero umaasa pa rin ako. Wala lang, hindi naman kita siguro may mga happy ending din naman para sa mga mistresses. Pero hindi naman namin, alam mo yun, iba kasi yung alam mong mali, tapos ginagawa mo pa din. Kailangan isa sa inyo magbigay na ng tuldok dito. Oo. And sa tingin ko, ikaw na yun. Ikaw na yung kasi Kung ikaw yung kaibigan, partner. Kunyari, kaibigan ka ni Nile. ni Nile, O kaibigan ka ni Jay. Okay. Anong gusto mo sabihin sa kanya? ang sasabihin ko sa kanila bala kayo dyan. May mga sarili din ako problema, no? Bala kayo dyan. Yan din sinabi ko sa kaibigan ko. Bala ka dyan. Lalapit-lapit ka sa akin, bala ka dyan. Ako talaga. Sabihin ko, I have enough concerns in life to concern myself with your concerns. Diba? Hindi. Bilang kaibigan ba ako? Hindi eh. Ayoko maging friend sa kanila na lang. Unfriend ko na sila. In Yun na other lang. words, ayaw mo din makisawsaw. Hindi. Siguro kung talagang, kunyari close friend ko ang either one of them. Anong gusto mo sabihin? Ang pwede ko talagang sabihin is, ito rin, yung sinasabi ko sa tambalan, alang baguhin ko. Oo nga naman. Tanong super mali ka na. Effort naman masyado. Hindi ko nga sila ka-close. Kasi effortan ko pa sila ng ibang advice. Tanga-tanga. Diba? Ganun yun. Ang sasabihin ko, yung mga nasabi ko na kanina. So kung naka-FB Live kayo, nyo na lang po, i-rewind nyo na lang po, move. Yan, Move nyo yan. na lang cursor. Hindi, ganun pa din. Oo. Na ang relasyon ninyo ay parang sasakyan na walang gas. It has no direction. There's nowhere to go. So gusto nyo ba yan? Oh. Forever kayo nakatago sa sasakyan. Isipin mo lahat nanonood na ng Lion King. Kayo nasa kotse pa din. Diba? Magkakaroon na ng... Alam mo yun? Tsaka isipin mo kung walang gas yung kotse, tingnan natin lahat ng komplikasyon Oo. kapag nakasakay ka sa kotseng walang sasakyan. Diba? Ang init. Ang init. Diba? Kasi syempre nga, Oo. hindi pag stinart Walang mo, aircon. diba? Parang tanga kayong dalawa dyan. Hindi, diba?
ba? Tsaka masakit Oh. sa katawan. Oh. Hindi ka nakakagalaw, nandun ka lang forever. Uncomfortable. Oh, di ba? Tapos parang lagi ka nag-iisip, what's next? Hanggang saan ba to? Ay, alam mo yung ganun. So, yun lang. I Tsaka mean, walang masyadong pwedeng gawin sa loob ng sasakyan. kasi Diba? nga hindi Limited ang galaw nyo. Kasi nga hindi umaandar. Oo, di ba? Parang mundo ganun. nyo mismo. Oo, hindi na gagalaw. Kasi Correct. syempre, Tago kayo ng tago eh. Di ba? Ano? May kakilala nga akong ganyan din eh. tingnan mo yung mga kakilala mo talaga sabi eh. ko, O, talaga ano? sabi ko, bala ka dyan. Pero bilang kaibigan, sabi ko, susuportahan kita pag masaya ka. Pero, pag mali na, bala ka dyan. Oo. Paglalapit ka sa amin, bala ka dyan. Yun lang ang sagot namin. Basta you have to be ready to face the consequences. Yun. Kung ano man yung pinagdesisyonan mo na pasukin na sa relasyong yan, maging handa ka sa mangyayari sa iyo sa bandang huli. Diba? Syempre kasi bilang kaibigan, sabihin mo, mahal ko eh. Nagmahal lang naman ako sa eh. maling pagkakataon, sa maling oras. Yan, Kaya mga meron- linyahan ng mga Oo, ng eh. mga kabitan eh. Diba? Nako. Pero, diba? Hanggang kailan, girl? Tsaka may pamilya kasing nasisira. Yun ang dapat nating titingnan lagi. Merong wife na nagdurugo ang puso. Correct ka. May mga anak na, alam mo yun, na siguro idolo nila yung tatay nila, na nawala na yung pagka-idolo nila, or alam mo yun, masisira eh. So, kaya mo ba yun? Yun yung isipin mo doon, kabisyo, kung ikaw halimbawa ngayon kabit ka, aware ka na hindi ka biktima dito aware ka na kabit ka. Yung kinakasama mo ngayon ay may tunay, may legal na karelasyon. Ilagay mo yung sarili mo doon sa legal na asawa. Correct. Diba Anong doon sa legal mararamdaman? wife? Ano ang mararamdaman? Anong mararamdaman mo? Tsaka alam mo, girl, mas madali lang naman for Jay to always say na hindi ko pinapa-feel sa'yo na number 2 ka. Luma na yan. Sobrang dali eh. Diba? Sobrang dali talaga na nasabihin sa'yo na kahit naman nandito ako sa bahay, hindi ko kinakaya na tumatawag kayo. Mga ganun-ganun. Sobrang dali lang nun. Hindi mo naman alam kung ano talagang tunay na nangyayari sa loob ng bahay eh. Tama. Diba? So huwag ka nagpapaniwala, friend. Ingat ka sa matatamis ang dila. Kasi kung Oo. talagang tunay na iniwan niya na siguro talaga yon, yung pinaasa ka pa. Nako, wag niyo nang hintayin matulfo pa kayo. Ha? Oo. At saka huwag mong hintayin matuyot ka. Oo. Alam mo yun, Sayang yung ganda mo. Na-haggard ka na kahihintay. Walang ibang lalaki sa mundo. Correct. Ano ka ba? Ang kagandahan sa social media naman, di ba? Lagi ko sinasabi kasalanan ng social media lahat ng bagay. Pero ang kagandahan naman ng social media, pwedeng ma-expand ang iyong horizon. So, Tama. ibig sabihin, kung dati, tayong mga Pilipino, ang mga pwede lang natin mga jowain, yung mga kapwa natin Pilipino, with social media, lumalawak na. Kahit sino. Diba? Ang daming possibilities, ang daming lahi. Oh, di ba? Totoo yan. Sinasabi ni Naila, at tama yung sinabi mo kanina, partner, na malamang may moment naman talaga na masaya kayong dalawa. Of course. Pero limited lang lagi yun eh. Kaya naman nag-hold on kayo. You hold on to the beautiful memories. Correct. Pero kasi, sobrang saglit lang nun. Baka 3 hours lang na magkasama kayo. Correct. Hindi, tsaka saglit lang. Kasi nga tago eh. Oo. Diba? Diba? Ayaw mo ba magkaroon ng relationship, ate girl, na yung umaandar kayo. Yan. Yung kahit handa kayong saan. ipagkalat sa buong Correct. mundo kung Na kayong gaano kayo dalawa. nagmamahalan. Oo, di ba? Kasi ang weird, di ba? Attend ka ng party, sasabihin sa'yo, may jowa ka ba? Meron, pero kasi ganito, ganyan. Di ba? Ang daming kemerot. Hindi katulad ng, may jowa ka na ba ngayon? Oo nga eh. Meron. Diba? Siya yan. Ito siya. Diba? Ikaw ka, Bet. Di ba? Meron, kaya lang kasi ganito. Ang daming haner. Ang Totoo sobrang yan. complicated. Yan talaga yung it's constipated, friend. Tama. Diba? Huwag kang mabulag sa panandali ang kasiyahan na nararamdaman mo kapag kasama mo siya. Correct. Kasi, Diba? again, panandalian lamang yan. Correct. Kumpara dun sa taong mamahalin mo na walang sabit. Mas masarap sa pakiramdam yun. Correct. O, yun. So, Nile, I hope you know what to do. And do it now. You just pray that God will give you the strength. At sabihin mo, Lord, alam ko po, nagkamali po ako. Hindi po ako perpektong tao. Bigyan niyo po ako ng lakas. Yan. Tibay at ng bato ni Darna. 'Di ba? Para to end it. Kasi it will take strength eh. Tama. 'Di ba? Ang mga matitibay na tao, hindi madali yung kanilang mga struggles. And this is one of your struggles at hindi madali 'yan, 'di ba? So at this point wala ka nang, hindi mo mahihingan ng lakas yung ibang tao. Ang mahihingan mo lang ng lakas si Lord. So Correct. doon ka hingi ng lakas. Saan ka ba kasi kumukuha ng lakas? Baka kay Jaden kasi. 'Di ba? Nail naman Tingnan mo si Jay, wala nang lakas. Tingnan mo, inubusan mo ng lakas. Tapos kukuha ka sa kanya ng lakas. Eh di nga.
Nile naman, you know what to do? Do Sabi it nga now. ni Nike, just do it. Oh. Ganun lang yun. Correct Alam ko ka. mahirap, Oo. pero hindi lang yan yung lalaki sa mundo. Minsan kasi ganun tayo eh. Takot na tatakot tayo makipaghiwalay kasi feeling natin, yun na lang yung pwedeng magmahal sa atin. Hindi. Correct. Hindi lang yun yung pwedeng magmahal sa you, friend. Yung message dito sa atin ng isang nag-comment ate, option ka lang. Oh, tingnan Gusto mo mo ba yan. yun? Option Hindi ka ka, priority. Option ka, girl. Oh, di ba? Option ka, girl. Option ka, girl. Isipin mo, kinumpara ka na sa option, sa bagoong, tapos sa sasakyan na walang gas, tapos gusto mo kayo pa din. Ewan ko na lang sa'yo, ate girl. Pero Niall, thank you for sharing your story. Magbibigay ito ng maraming lesson sa lahat ng mga kagaya ang pinagdadaanan mo. Totoo yan. Maraming salamat sa kwento mo, Niall. And sana yung susunod na kwento na ibibigay mo sa tambalan, happy ending naman. Tama. Hindi open-ended. Ha? Correct. Kung may kwento kang ganyan, nakakalurk kayo din, katulad nitong si Niall, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Parang yung mga bisita natin dito, parang nanliliit si Bakit? Sino yung mga bisita natin, partner? Anong pangalan yan? Marco and Sarah. Wow. May birthday ba sa inyo? May birthday? Birthday ni Marco! Happy birthday, Marco! Happy birthday, Marco! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Marco! Alam nyo ba kung bakit complete ang birthday song ni Marco? Kasi, Zoom in sa pasalubong! Madami-dami! madaling araw Ay, pa daw sorry. sila umalis galing ng Sorry, yung Batangas. kalat. Ay, ganun. Oo, kasama Oo. niya ang kanyang wifey. Ay, hello, wifey. Ano pangalan ni wifey ulit? Sarah. Sarah. Kakatanong lang, nakalimutan. Sign of aging talaga dito. Happy birthday, Marco. Gusto mo bang sabihin din namin ang iyong apelido? Kasi napakaraming Marco sa mundo. Oo. Marco ano? Marco na. Marco na lang! May pinagtataguan din to si Marco. Oh, tingnan mo yan. May papasalubong. Ano na? Sino? Ay, Sino? kalbalinisin kapatid mo. Ano pangalan? Melanie Gahon. Melanie Gahon! Happy Oy! birthday to you! Si Melanie, nasa si Melanie? Nasa si Melanie? Nasa Dubai. Ay, nasa Dubai. Ang Oy. oras ngayon sa Dubai ay madaling araw. Yan, sa Middle East. Yan. Ganong nawala tayo ng ilang linggo. Oo. Talang nalalurk yung mga mga OFW. Mga kasi, Middle East. Oo. Nalalurk sila, ba't nawala? Gigising sila madaling araw para Oo. makanig ng tambalan, tas wali. O yan. Hi, Melanie! See you soon. See Pag uwi you mo na soon. Pilipinas, daan ka din dito sa Love Radio. Ay, napunta tayo ng Dubai. Pwede tayo nila, May no? Sagot matitirahan- niya, no? Oo, may matitirahan na tayo. Kapal na mukha. So mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station.